Alvin TV, o subscribe kayo rito. Thank you, Mayor. Good morning po sa inyong lahat. So ngayong araw po ay araw po ng linggo. So magbigay tayo ng update po dito sa inyo sa kaganapan sa Manila Bay. Ngayong araw nga po ay dinagsa nga po itong Manila Bay. So dito po ay marami na rin pong pinagbabawal. So mahigpit na rin po doon malapit sa White Sand natin. Hindi na rin tayo pwedeng makalapit doon, no? Dahil mayroong mga marshal and mga pulis po na nagbabantay upang mapanatili po yung social distancing po doon dahil sobrang dami po ng volume ng tao na pumupunta po doon sa lugar na yun. So ito, may nakita tayo dito na nagje-jet ski. So yun mga kaibigan, no, mayroong mga speedboat po doon. Yan, mga coast guard. So hindi mo natin alam no, kung anong meron dyan. So kung anong ginagawa po nila dyan. Ang dami po nila eh. Nakakatuwa, no? Ganda. Pero merong coast guard din po doon. Yan, baka isa sa mga sumasaway na wag silang pumunta dito sa White Sand. Ilan yan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan mga jet ski. So baka sila yung mga nag-ano dyan, no? Nag-iikot. So bahaging yan po mga kaibigan ay medyo may kalaliman na rin. Dito sila galing eh. Dito. Yun, meron din doon, oh. Ang ibig sabihin, parang nag-arkila rin siguro to sila. Ayun, oh. So, araw po ng linggo ngayon, oh. Yan yung makikita natin dito. Ayun, nakikita nyo yun. Yan, dito. Yan yung ating Coast Guard. Di ko sure kung Coast Guard yun, no? Yung nagbabantay sa kanila. Ito yung dredging vessel po natin. Nag-iikot-ikot sila dyan. Hindi natin sure kung anong ginagawa talaga nila, no? Yan, sa mga nakakalam po, no, kung ano ang meron dyan, paki-comment na lang para may idea rin yung mga iba nating mga viewers. So dinagsa, no? Ayun, no, dumating na rin yung isa, yung galing doon kanina sa kabila. Nandito na rin, no? Lahat sila. Yan, saan kaya pupunta yung mga yan? Sobrang dami pa eh. Ayun yung tubig, nakita nyo. O mga Coast Guard siguro yan natin. No, sana tuloy-tuloy yung pagpapatrolyan nila dito. Yan, nandun na. Sa kabila. Dito mga kaibigan, no, sa area na to ay ito po yung nililinis, no?
Ayan, nakikita natin may mga basura na nakalutang dito ngayon, no? Dahil ayan, nililinis nga po yung borak dito sa area na yan. Yan po yung dahilan ng pagkakaroon ng basura dito. Dito naman sisilipin natin yung mga iba pang area dito, no, kahabaan nito. Yan, medyo marami rin kalat. Then kaninang nag-live po tayo, no, marami po yung mga naliligo doon banda sa area na yon, nung naka-live po tayo kanina. Ayan, no. Yan, mga kalat po dito sa ayan, gilid. Ang dami po. Yan po yung dahilan nito, yung paglilinis. Para matapos na nga po ito, no, dahil itong phase 2. Dito po yung phase 2. So sana tuloy-tuloy na to hanggang kaso lang suspindi nga po yung pinagkukuhanan ng source ng dolomite po natin, no. Sinuspindi po ng ating secretary ng DNR na si Roy A. Simato. Ito mga kaibigan, no, kanina may nakita tayong jet ski kanina. So ito dahil na rin siguro po ito, no, sa linaw ng tubig na rin ngayon dito sa Manila Bay. Pakita natin yung ganda. Yan yung linaw ng tubig. Although meron tayong mga nakikitang mga basura dito sa gilid na itong tubig, dahil nga po ito nag-uumpisa na po sila mag-dredging dito, no. Yan. Pero makikita natin mga kaibigan yung quality ng tubig natin ngayon dito ay hindi na po katulad ng dati. Ayan, ang linaw na po. Sobrang linaw. Dito tayo, At saka yung amoy niya po, wala na. Yan, ang ganda, no, kasi ang linaw na ng tubig. Yan, sala tuloy-tuloy na to. Kaso dito sa parting to mga kaibigan, medyo malalim, no. So mga kaibigan, nandito yung ating mga team DPS, no, na patuloy na naglilinis ito sa gilid na itong karagatan natin. So makikita nga po natin at mapapansin natin na ang linaw na ng tubig. Yan, malinaw na po yung tubig ngayon. So meron lang tayong mga nakikitang mga konting basura dito sa gilid po niyan. Pero yung quality po ng tubig dito ay malinaw na po. Ayan, nandito yung ating mga team mandaragat po na naglilinis patuloy sa paglilinis po dito. Ayan, mga katulad po ng mga basura na yan, yung water hyacinth po. Ayan, ikinakarga naman po dito. Ayan, sa itong bangka na to. And dadalhin din po doon sa kabilang dulo sa may Manila Yacht Club malapit po. So ayan, biruin mo mga kaibigan, araw-araw ganito karami lagi ang nakukuha ng basura dito. Ayun, no, makikita natin, no. So yan, ganyan kadami. Yan yung basura dito. Ito yung ating team mandaragat. So yan, may mga MMDE kaibigan, no. Sa mga kaibigan po natin na namamasyal po dito ay ngayong araw po, no, ay meron nga po ditong towing. Yan, sa mga nagpa-parking po dito sa gilid nito. Yan, tinutow po. Pinagbabawal na po yung pagpa-parking po dito sa area na to. Ayan mga kaibigan, nakikita natin nag-conduct sila operation ng towing dito sa area na to. So dito po yan sa may tapat po nitong Sulaiman. Kahapon din po, meron din pong nahakot po dito na motor dito sa area na to dahil pinagbabawal nga po yung pagparking dito sa itong kahabaan itong Roas. Ito, yung Manila Bay na to.
So dito naman po pala mga kaibigan, no. Yung kanina nakita natin yung ating mga Team Mandaragat na nagtatanggal nga po ng basura dito. Ito naman ay sinusundan din po ito agad ng mga yung truck ng DPS. Dito kinakarga yung mga basura.